Welcome back to our channel mga kapolers. So preview muna para sa ating mga finds, yung mga nakita natin sa Dapitan Arcade at sa Quezon Street, sa mga nearby shopping areas. So galing kami dito sa Quezon Ave. So from Quezon Ave, sumakay lang kami ng minivan or minibus. Pwede rin naman kayo mag-jeep. Basta ang baba nyo is sa Welcome Rotonda. If you plan to go to Dapitan Arcade or doon sa Quezon Street para sa mga nearby shopping area para sa mga souvenirs nyo or sa decors para sa Christmas, ayan, dito kayo. From Welcome Rotonda, pwede na kayo maglakad through Mayon Street or Quezon Street. Okay? If you look at the Google Map, just pin it to Dapitan Arcade, kung saan bang kayo magagaling. Ayan. So, from Mabuhay Rotonda, so from Welcome Rotonda, ilang minutes lang yan na walking. So, 10 minutes walking lang yan. So, bumaba na kami dito sa may Welcome Rotonda. So, yan ang Welcome Rotonda nyo, yung may pabilog dyan. Yan. So, madadaanan nyo to kapag duman kayo sa may Mayon. If you choose to walk along Mayon Street, yan yung matadaanan nyo. May Yema Cake Store pa dyan. At meron din ditong, ayan, Esmeralda. Masarap din yung mga food dyan. Ayan. May pick-up coffee din. Ito yan sa Mayon Street, ha. So, ayan na. Ayan. Ito yan sa may Dapitan Tiangge. Ayan. Dami ng mga nasa kalsadang mga items for Christmas. Even fruits. Ayan. Christmas tree for white if you want to have a white Christmas, or green then for standard Christmas tree. Ayan. May mga Christmas bowls. Ayan. Sila ate. May mga ribbons din. So, along Dapitan Street, Canlaon and Mayon Street, yung mga tabi-tabing mga shops. Okay, so maabot na rin yan sa Alsada. Meron din naman ditong police station and the fire station na malapit. Kaya, you feel safe. Ang mahirap lang dito is the parking space. Dahil wala talaga kayo mapaparkingan around the area. Pwede naman kayo mag-parking dun sa may ilalim ng hypermarket if you want. Ayan, Dapitan Porcelain, kung ang hinahanap niyo is mga porcelain items. Meron din pala ditong nearby market. Pwede kayo dun mag-park. Okay, kasi kung dito talaga, wala kayong mahanap na parking. Nasakop na nga rin nila yung isang leg eh. So, ayan. Ito yung Dapitan Arcade. Yeah, dito pa lang yung labas ng Dapitan Arcade. Kung gusto yung pumasok doon, yan, meron diyang daanan sa may gilid. Yeah, Christmas trees are everywhere. So, may mga plants din, katulad niyan. Yeah. May mga statues. Ayan. For the Christmas guards. Or kay Santa Claus. Ayun. Ayan, di ba? Pahirapan yung mga dumadaan. So, ayan. Laki yung mga yan. Mga around 10,000 to 15,000 yung mga yon. And then, ito sila Santa Claus, ganun din. From 4,000 I believe hanggang 15,000 din, or may 18,000 pa nga. Yan, if you want to have those statues. Yeah. Oh. Yan. Okay. Ayan, may ibang design ng Christmas tree. Okay. Oh, may mga green white pa yan. Kung gusto niyo na may parang snowy effect, or yung mga shade ng green na Christmas tree. Marami kayong choices dito actually. Yung standard design, or kung gusto niyo yung parang mas madaling ayusin or parang i-disassemble yung hook type. And mas madali rin kasing malikpit. And pwede siyang mahati-hati. Yan, yung Christmas balls. Actually, not just for the Christmas items to, ha. Open naman to whole year round yung Dapitan Arcade. Marami ding items dito for souvenirs, different kinds of souvenirs. Pero mas sikat kasi to every Christmas season. Yan, bilihan ng mga Christmas decors.
and other souvenir or parang giveaways. So, ayan. Naghahagal-hagal na yung mga ibang bumibili. Actually, maraming mura dito, ha. Pwede talaga kayong maghahagal dito kasi they give you discounts din. No? So, ayan. Mabili na kayo ng different colors ng mga Christmas balls, Christmas lights, lanterns, and all. Ayan. Marami mga shops dito, ha. Kung gusto nyo talagang ikutin or pasukin lahat, ayan. Pwede. Ayan. Very colorful. Ayan din. Kung may mga giveaways kayo na gusto ng bead of wood, ayan. Sa mga friends nyo, family, relatives. Ayan. Actually, kung hindi to Christmas season, pwede kayo dito maghanap-hanap din ng mga pang-giveaways, no? Sa mga events like debut, kasal, ganyan. Marami silang items din dito. So, yeah, mahaba din yan. Dito yan sa may malapit na another adjacent street. Yeah, different Santa Claus, figurines. Yeah, may mga elves. Yan. Mga parol. Mga sabit-sabit dyan. Ilaw. Yan. Different designs ng mga Santa Claus. Ayan. May mga pangsabit-sabit sa bahay or design din sa pang-decor sa bahay. Ayan. Ayan, Belen. Mga Belen. If you plan to have a Belen on your house as part of your Christmas decor. Ayan. Ayan. Different items, figurines, displays, decors. Ayan, may pa-snowy na mga items. Ayan, marami talaga ditong items, no? Christmas socks. Ayan, mga wooden items for souvenirs and giveaways. Ayan, mga lanterns. Garlands. Ayan, mga Christmas lights. Ayan. Design sa bahay, decor. Sabit-sabit ng mga Santa Claus. Christmas socks. Ayan. So, kung gusto mo na mga ganyan, snowman or may mga effect, may mga sounds din yan actually. Vintage cars in red. Marami yan. So, yung mga yan is around yung mga 500 hanggang 2,000 pesos. Baka yung mga smaller items, mga below 500, we'll never know. So, open for haggling yan. Okay, gusto nyo yan. Maraming ganyan. Very colorful. Yeah. Sunihati yun or nandun sa midang nagyanan. Limang sounds yan. Okay? So yeah. Yan, ang dami. Lanterns. Parol. Hindi naman dito. Of course, if you really want bigger parols, no, pwede kayo punta ng Pampanga. Pero if not, pwede rin naman dito at mas malapit. O ayan, mga Christmas gifts nyo. Ideas. Yan. Giveaways nyo. Pwede yan. Kung sino yung ka-exchange gift nyo. Ayan, pwede dyan. Personalized wooden items.
Hmm. Um, Mugs. Yan, naka-boxes na rin yan. Yan. O, yan. Naka-ano. Pwede kayong bumili ng mga ganyang wooden items sa labas des. Bili kayo ng mga laces. O, bilhin na. Kayo na yung mag-design ng ganyan. Meron na din naman nabibili sa labas nito yung mga parang pambalot nyo eh. Yan. Mga ribbons, lace, and other arts and crafts. Yan, tumatanggap din sila ng credit card. Dito lang yan, sa shop na to. Pero yung sa iba, more likely cash yung mga ina-accept. Giveaway, supply. Pero baka may makita rin kayong ganyan sa Inglar, sa Shopee or Lazada. Pero better sa mga ganyan kasi nag-giveaway, dapat mas maganda kung nakikita nyo in person. Mga sample before you purchase a number of those. Ayan, laman. Cute yan. May lalagyanan. Tapos ang bubuksan pa. Ito na rin sa Great Wall Arts. Sa bandang tugluyan nitong parang shopping area dito. Yan, sumamig mag-chance. Ito maganda to, no? Snowy effect. Mapaila, different kinds of parol. Maganda makulay. Look at those. Merry Christmas. Happy holidays to everyone. Unahan ko na kayo. If you like this, yung ganito kong present sa inyo, no? Baka naman, please like and subscribe. Dagdagan man tayo. Tuloy-tuloy yung ating mga paglilibot dito sa Metro Manila or even sa pag-share ko ng mga travels. Yan, mga giveaways yan. Diba, different designs na mga saucers and cups. Ito classic na parol. Small size. I think that was 200 or 300. The bigger ones are 400. Ayan, different items. Nandiyan babasagin lang yan. Ingat-ingat. Pero pwede niya maging pang giveaways. Sa mga friends, family, relatives. Ayan. Marami kayong makikita dito. Ikot-ikutin nila lahat. Dapitan Changi, Dapitan Arcade, at saka ito. Wala kasing pangalan yung na to eh. Pero katabi siya ng Dapitan Arcade along Quezon Street. Yung mga nasa taas yan, mga per box yan. Pero yung iba per sets, ha? Tapos walang. Yung box na is per set. Hindi siya individually boxed. Ayan, katulad niyan yung mugs na yan, yung basics, yun yung naka-box. Hindi siya individually box. Gusto siya ipang regalo, yun, pili kayo ng separate boxes. Yeah. Pang design ng Christmas tree, pang insert. Ayan. 3 for 100 daw yun. 3 sets for 100. I think hanggang dito lang muna tayo, guys, mga kaponers. So that's it. Ito yung shopping area for Christmas. Dito lang yan sa Dapitan, Canloan and Quezon Street. Like and subscribe, mga kaponers. Bye!